Alright, what's up? Pamandang araw mga kaibigan. So ngayong araw na to, new video natin ngayon. A day in a work life natin. So, pasok kami guys. Kasama namin. Dati pa rin kasama ang duo si Krista. Eh guys, bago pumasok, tuman muna kami dito sa may night market dahil may night market dito sa likod ng dorm namin. So, naisipan namin bumili muna ng paboritong payapas, mga kaibigan. Ito mga pre-night market dito guys. Ito, tayong mga Taiwanese namimili. So, night market ay bukas lamang every Sunday and Thursday, mga kaibigan. Kasi nga, gusto namin. Masarap ng bayabas dati na natikman namin dito. And si Kuya, namluluto, tapon-tapon pa. Mex na yan. Tapos ito si Kuya, nagbibenta ng bayabas. Ayan, si Kuya Lutsu, lagi nang sasabihin, Lutsu! Yan. 100. Ayun pala guys, ano lang yan, 50 NT. Tapos madami na rin. Goods na yan. Ako na magbayad, boy. So parang pang lang namin, dessert. At ito guys, nasa daan na nga tayo ulit, papuntang, Pub. So yung pub guys, mas malapit na lang ito ngayon kaysa sa una namin doon, nasa 6 kilometers lang to. So, nabayan lang namin ito ng mga 15 to 20 minutes guys. Depende sa lakas namin. At ngayon, medyo paspasan guys. Ayaw pa spoils na si Buddy. Guys, ito mga 14 minutes or 15 minutes na namin tinira to guys. Lapit lang. At yun guys, tapos na ang aming isang gabing pagkatrabaho. Pauwi na nga kami. And yun, medyo pagod pero pagka napagbay ko naman na, papapagod ko rin. Hindi. So pawisan guys. Yan, pag isipan namin bike na lang everyday. Yan guys, pag umaga maganda yung view. And ito guys, naisipan namin pumunta na Luchu Market. At ayan guys, pibilumiyang mais naman for breakfast. Yan guys, yung mga mais nila dito tigbebenta isa, 15. So binili namin dito mga 80 NT lang. Marami na yun, mga 7 pieces na rin siguro yan. So habang po kami guys to, nakasalubong namin si Tropang Edmar. Shoutout sa'yo Edmar, diba? And dito, pag-uwi namin, meron dito nang bibenta ng si Kuya, mga ulam, kanin, yan, pila-pila pa. So dumiretso kami dito guys sa X-Mart na lang kami bumili. Dahil may convenience store dito sa gilid ng bago namin dormitory guys. Ayan, kikita nyo, yun no. And guys, pagkatapos na bumili ng mga ulam at kanin, yun no, parang wala ng bosa. Yun, pasok na kami. Ganyan pa lang loob ng dormitory guys. Yun. So sa third floor kami guys. You know, ito yung room namin guys. You know, panaan naman ito sa lightings guys. Talagang, ito guys pala yung isa namin kasama, si shoutout sa'yo paring Marvin Babsik. Yeah boy. Yun, bis na dito guys, kakain na. Tapos, papay na. Konting cellphone, konting pagkapit pala kami guys. Pag-ising sa hapon, ano ulit? Trabaho ulit, bike, trabaho, uwi. Yun, Buhay of W. Binanam. And that's it guys. See you next video. Bye-bye.